And we are at our second game featuring OWAS versus Pulangi. At nakikita natin sa ating screen si Refe, ang veterano dito sa Team OWAS. At syempre makakalaban din niya ang hot shooter na sila De Guzman at kasama naman ang Team Pulangi. Again, this is your AKB Cup 2022. Hatid syempre sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List. And nakikita rin natin another premier player, Hafer Mondragon. Oo. And syempre kasama nyo pa rin si Coach Kyle Andre Lorejo Marilla at sa aking tabi, walang iba kundi si Coach George Serrano. Magandang umaga pa rin, Coach George. Magandang umaga, madali na mag-lunch, Coach. So, second game po tayo ngayon. And of course, mga kasurog, don't forget to hit the like, comment, and share button kasi napapanood tayo ngayon right now live sa Ako Bicol Online TV. And syempre, binabati rin namin ng Diyos Marhay na aga ang ating mga minamahal na Daragenyo. Another blowout game. Aabangan na naman natin ang paglalaban-laban coming from the 3rd District, the Team Pulangi going up against the Team UWAS. Coach, sino-sino ba ang mga players na dapat abangan natin dito sa magkabilang koponan? Unahin natin ang Team UWAS. Oh, sa UWAS isa doon si Tan, si Mariel Carey Tan. So number 17 po 'yan. So isa sa mga veterano, so produkto siya ng BC. So isa 'yon. Then si Joseph Refe. So isa sa mga veterano, yung mga legend doon sa part ng UWAS. Bata pa lang ako, idol ko na yan. Oo, naririnig ko na yan, Coach. Grabe. At sa kabilang dako naman, Coach, sino naman ang ating aabangan dito sa koponan ng Team Pulangi? Yung sa Team Pulangi naman isa si Neil Justin De La Cruz, number 13. So, produkto rin niya ng BC. So, very veteran na point guard. Then, isa pa po yung sa MPBL, di ba, Coach? Tama ba? Si Hafer Mondragon, Letran Knights. No, he is a fresh player for the Caloocan. Nakalimutan ko lang yung team name nila, but playing for Caloocan in the MPBL. Yes, Coach. So, yes, Coach. I guess the Team Pulangi will rely on these two main guy with the name of Justin De La Cruz and Hafer Mondragon. Yes, Coach. So, maaasahan natin din, lalo kay Hafer, yung mga experience na during sa mga semi-pro, sa pro. So, malaking bagay po yun. And of course, playing for the Team UWAS is Clarence Sarcauga, Ruel Renomaro, Wallace Ricafrente, Clafford Republo, Raymart Aquino, Roel Adan, Mariel Caritan, Roque Ravalo, Joseph Refe, James Roquid, John Kenneth Barameda, John Vincent Reduta, and Alvin Chope. Sa kabilang kupunan naman para sa Pulangi, nandyan din kasama nila si Charlo Austin Torres, number 1. Aeroy Ian Paul Romero. RJ Emmanuel Ramos, number 8. Patrick Salting, number 11. Mikey Luguna, number 11. Daryl Principe, number 12. Si Neil De La Cruz, number 13. Gabriel Lumberio, 18. Si Hafer Mondragon, number 19. Jimbert Sabater, 22. Aljon Verde Guzman, number 23. Royal Vince Gonzalez, number 24. At si Joey Mendinilla, number 27. Yun ang mga ating kupunan. Pero sa ating game story for this game, Berserkers Call. We all know, with this experienced player and very decorated player, they are all Berserkers right now. Yes, oo naman. So, mix up din ulit ng mga varsity and then yung mga veterano natin, mga players from all over the Bicol. So, magandang laban ito, Coach. So, again, we are expecting mga kasurog ng isa pang napakagandang laban between the Team Pulangi going up against this Team UWAS. Parehas mayroong veterano, parehas may mga fresh players, mga batang players. And I know, the clash of these Berserkers ay talagang solid. Totoo yan, Coach. Totoo yan. So, battle fun ito, Coach, ng district. Third district, di ba? Third district. So, battle of third to. So, magandang labanan to. So, makikita natin yung pride ng UWAS sa Pulangi. So, the question on the line right now, who will be getting their first win in this AKB Cup
2022. Yes, coach. So parehong first game. So dapat makauna silang panalo para at least medyo maganda yung momentum towards the next game. Definitely right, Coach George. As we take a look at the starting five for the team UWAS, they have there Republo, another Bicol College varsity. Chope, a product of Coach Momo, and they have their number 12, Raymart Aquino, and of course, ang kapitan ng Daraga National Defenders of Faith, Roque Ravalo. Oh yes, si Roque. Ngayon si Roque nasa USI Falcons sa Naga. So sa mga varsity doon. So And they also have their number 15 player with Roel Adan. And sa kabilang koponan naman, nakita natin agad, Hafer Mondragon, Justin De La Cruz, Joey Medinilla, and syempre kasama din nila dyan si De Guzman. so parang takbuhan to, coach. So we Nakikita are ko. ready to set this game up. Labanang Maroon versus Blue. Nakauna dyan ang Team UWAS. Ravalo 3 points agad. way off. Mondragon with the rebound. Takbuhan talaga to, coach. Sigurado ako. Aquino right now. Medyo maalat yung simula ng dalawang koponan. Missing their first shots. De La Cruz. Nagkakapaan pa to, coach. Celada. Hindi pa masyado kabisado yung ring. Celada for 3. Yun, nakauna Nakauna ang na. Team Pulangi. We have to confirm, is this Adrian Celada, the number 27 guy of Team Pulangi? Republo. Kick out kay Ravalo. Another 3. So far, 0 out of 2. Si Ravalo. Pero, he is a legit shooter Ay, oo, from the coach. outside. Basta open yan. Titira talaga yan si Rabal sa 3. Ayan si Mondragon. De Guzman, another shooter, rebounded by Mondragon. Mondragon, hounded by the two-player Grabe. that fouled. Kinalabaw, coach. Yan, makikita mo dyan yung pagka-veterano ni Mondragon. Masyadong advanced na si Mondragon inside. Ano, coach? His experience will be a big factor here for the Team Pulangi. Yes, coach. Naglaro din to, coach, sa Bicol Volcanoes and the Bicol Spicy Spicy, Uragons yes. for different league, MPBL and PSL. Nakasama ko to si Hafer sa Zamboanga and Davao when I'm doing the barker job sa PSL. Ako noon, coach, papanood ko to sa Letran. Yes. Chope right now. To the corner, Ravalo. Steps Again? back. Again. Medyo maalat pa. Maalat. Ravalo. Hindi pa umiinit si Ravalo. So, Pero definitely, makukuha din ang rhythm nitong si Ravalo. product to rin ng Daraga. Daraga National High School Defenders. And you are one of the coach there sa Yes. Defenders Yes, of coach. Faith. 2017 tsaka 2018, naging assistant coach ako. Headed Nice by leader. Coach Arnel. Bando, yun. Finally, nakabasag doon ang Team UWAS with our score 6-2. Leading is Team Pulangi. De La Cruz. To Celada. Back to De La Cruz. De La Cruz. Gonzales. Nice. Gonzales. Nice block. Naabangan lang doon. Maganda yung help defense doon ng Ravalo. Ang ganda ng dish out. Oh, Hindi lang nice na-convert pass yun. sana, coach. Good decision sana ni Ravalo eh. De Guzman for the open 3. Madaming attempts dito, coach, sa 3 points, di ba? So, run and gun plus Oh, may drive and kick. drive and kick. Magandang laban to. Medyo mga fresh legs karamihan dito, coach. Mondragon. Oh, masyado Sayang, mababa yung sayang. pasa doon. But Gonzales right now looking to attack. Gonzales. Mahaba din talaga yung bangga Mahaba, niya. coach. Chope. No look pass.
Pero hindi rin nasalo doon. 2-on-1 break. De Guzman, Mondragon. Hayaan mo na lang sana. Oo. That is a 2-on-1 fast break. And yet, you're giving them a bonus shot through that end one play. Okay, make sure kung magfa-foul ka, hindi makabasket. Yes. But that was a good pass on the part of De Guzman, dropping the ball to Hafer Mondragon. And Mondragon, ganong position, Wala na. lista mo na. Lista mo na yon. Matic na yon sa score sheet. So, free throw. Pasok. So, 9-2. Lamang po yung Pulangi. So, medyo mga mahabang players dito, coach, ah. So, ganda ng size ng Pulangi. Yun Chope. din napapansin ko. Republo. Outside. Mananatili ang bola sa mga naka-asul. Kala ng mga players kami sa stats. At saka sa Dito na- table officials. Yeah, pero yan din naman yung yung good courtesy naman talaga. oo naman. Nagpapaala. At least Yes. nagpapaala. Mali lang yung napagpaalaman. Mali lang, mali lang. Republo na, oh. 5 seconds The to ball shoot. is still on the UWAS with 9 seconds on their shot clock. We have another player here, Principe, checking in for Gonzales. Another varsity player coming from the Pulangi High School. Prinsipe. Ganda rin yung program dyan sa Pulangi. They develop very well yung mga players nila. Chope now drives. Overcooks it though. Para sa UWAS. Ayan, tumatakbo, nakuha, recover ng UWAS. Good transition defense. Pero, Ang bilis sloppy ng- plays ngayon, no? Principe. Oh, nice. Kuha yun. Nice pass. You see that basically up leaning forward, using your body to defend the Yes. ball. Yes, coach. Galing. Republo now. Another steal. De La Cruz. Dinadaan, coach, sa bilis. So, an early call for ceasefire sa part ng UWAS because right now, they are trailing by 11 at this early part of our ball game. We have Bumulusok agad we have yung- here 6 minutes and 3 seconds remaining on our first period. Bumulusok agad yung Pulangi, coach. Right now, what is happening to the team UWAS, coach? So, yung team UWAS, di lang nako-convert yung basket. Second, may mga turnover sila. Then, leading doon sa transition ng Pulangi. Nakita nyo naman yung mga players ng Pulangi, mabibilis talaga yung coach. So, then, pag nakuha yung bola, pasa agad. Yung mga sa nag-lead sa offense. So, kaya ganito yung lamang ng Pulangi. And I think UWAS has better looks of the basket. Yung problema nga lang, hindi pa nako-convert Yes, so far. coach. Yes, coach. So, very important ma-convert natin yung basket para at least yung pagbaba natin sa depensa, hindi na masyado ganun. Or hindi maka-transition agad yung opponent natin. Now we are seeing Refe, that veteran guy of the team UWAS, checked in for the team UWAS. Maybe ito stabilizer. din. Yes. So, yung veteran presence niya lang mag-guide niya yung mga teammates niya. Iba pa rin pag may veterano coach. Iba pa rin. Chopper right now, short stop. No good. Madadala ni Rafi yan sa leadership din niya saka sa experience. So, minsan talaga, coach, kailangan natin merong isang nagko-coach inside eh. We have a foul here by Ruel Renomaro. De La Cruz to Celada. Celada, tumikada ng 3. Wala lang yon. Celada. Parang si Celada, mayroon sa labas. May tira to sa I'm labas. confirming if this is Adrian Celada of the Oo MPBL. nga, coach, parang Familiar sa akin ang Oo. face niya eh. Yes. But yet, kailangan natin makakuha ng profile kay Celada. So, hanapin pa natin yung profile ni Celada. De Guzman. Wala lang yon. Magandang layup nun. Oh! But the Nice. hassle, that's the hassle of a guy. Gusto That ko yung MVP hassle. that
I mean, Prinsipe. Prinsipe. Gusto ko yung hustle, coach. Again, these players are no strangers with each other. They are very related, mga magkakampi din naman to. Magkakampihan, coach. Pero right now, nagpapalitan ng mukha. Yes. Wala mo nang, Sa practice naman. walang kapakapatid, walang barkada. Barkada. Yun sa court lang yun. Mondragon. After ng game, yan, magbabarkada ulit yan. I guess Team UAS must pay attention to the outside shooting of Hopper Mondragon. He can drill 3-point shots. Yes. Renomaro, wala yun. Pasimple lang si Hopper sa 3 points eh. Pero may ano yan. May shooting yan. Finally, Team UAS breaking their silence Matagal yung in ano. our 5-minute mark in this first quarter of play. Celada, Tagal yung drought ng UAS. Prinsipe. Wala lang yun. Kuha ni Republo. Republo now. De Guzman. On the other side, Justin De La Cruz. Running Celada. Binalik pa kay De Guzman. Open layup na yun sa kanya. Andun na sa Pero, Celada eh. Pero binigay oo, pa rin. unselfishness. Yes. Pero minsan too much unselfishness Yes. will result to a turnover. Totoo yan. Pero at least nakashoot. na-convert. Oo. Wala na tayong reklamo doon. Oo na. Good na yun. Refe, right now. This guy is another 3-point shooter. Chope. Ayan, tumatakbo si De La Cruz. Pinasa. Mali yung Now, napasahan. we had confirmed, Coach, Yes. this number 27 is Adrian Silada. I'm right. Adrian Silada Adrian. playing for MPBL. Oh, MPBL player pala si Celada, coach. So sanay ito sa ano, mga ligang labas. Yes. Pro na rin to eh. Pro na rin to, coaches, Celada. Sige, alamin natin kung anong profile ni Celada pa. As we take a look at Prinsipe asking for a sub, parang may iniinda siya dito sa kanyang midsection. De Guzman right now, open for a 3. So far, hindi pa kumakagat ang 3-point shooting ni De Guzman. Pero definitely, this is a markman. Oo naman. So, 17-14 in favor Pulangi. Under 3 minutes and 24 seconds. Ipapahinga muna si Chope and Republo. Checking in, Barameda and Sacauro. Oh, andito si Rakid. Oo, kid. Ano rin to? Defenders din to. Another well-known player here in Daraga, Yes. in Albay, because of his speed. Yes, coach. Yes, coach. One of the best players sa, ano, sa guard position nung high school. Team UAS has a good lineup. They have a feisty guard like Crokid, Ravalo. Ah, yes. Yes, coach. Mga bata pa yan. Celada now kick out. Wala lang yon. Refe for the rebound. Ang advantage na lang ng Pulangi kasi mga veteran yung guards sila. Pero itong mga promising itong guards ng UAS. Lalim ng dukot doon. Hindi na na-convert. Agawan sa bola. Parang kung sa lineup, coach, mas bata-bata ata itong mga taga-UAS, di ba? But another fresh player here for Pulangi, Austin Torres. Ah, si Torres. Sarcauga. Oh, Barameda. si Torres, ano to eh. De La Cruz nagmamadali. De La Cruz looking to attack. Nice fake. Wala lang. You see, the reaction of the crowd. Justin De La Cruz is very well known here Yes. in the Daraga covered court because of those skill sets. Yung mga O's and O's ng crowd sa kanya. Totoo yan. Noong inter-school and even sa commercial leagues na nangyayari dito sa Daraga and even part of our Albay. Talagang aabangan mo yung galaw niya pag towards yung sa penetration eh. Especially sa transition. Ay, maasahan mo ito si De La Cruz. As Aquino setting to get back on this ball game, papalitan siguro si Refe. Para may tama. Sa mukha. Oo nga. Oh, good. Pinagpag lang yun ni De La Cruz. Wala na. Hindi na bago yan sa akin. Basta wala naman blood. Okay Oo, wala naman. namang blood. Pag medyo may blood, yun, pinapalabas muna yun. Pasok. Yung free throws ni De La Cruz. Again, this is your AKB Cup. Hatid sa inyo
ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List. Pumasok coach si Salting. Good morning pala kay Jairus Nivalga. Magandang umaga sa inyo dyan. Si Salting coach, isa rin itong Another din. Batang defenders din to. Mga produkto ng defenders. Pero nauna siya sa Pulangi. Doon muna siya nagsimula sa Pulangi. As the ball will stay sa Team UWAS with 12 seconds on the shot clock. Aquino right now. Posting up. Ayan. Right now, UWAS shooting a point blank shots. Hindi pumapasok. Hindi pumapasok, coach. It's either Torres. pilit or talagang hindi Salting. pumapasok. Salting attacks. Wala lang yun. Mahaba yung depensa sa sa Talagang loob. naiiba yung mga tira ng Team Pulangi. Ito si Torres, galing to sa pass break. Salting. Opting to go for a 3. Offensive Gandang box rebound. out ni Torres to. Yes. Maturity level din ng batang to. Grabe to. Grabe to Experience-wise. Nag-champion pa lang to coach sa BU Olympics, IPSR. Sila yung nag-champion under Coach Lyndon Bailon. Si Prop, Yan nga lang, off-shot siya doon. mga batang-bata It's very pa. important to you find your rhythm early para dito sa ballgame na to. Coach. Kasi mahirap pagka sa last part mo na yan. At least yung simula mo, yung kumpiyansa mo, mabubuo Nandun pa lang, na. simula pa lang. Pero kung lagi kami sige lang, keep on Makukuha shooting mo lang. pa rin yan. Pero sabi nga nila, you adjust. Kung Adjust. hindi natin kaya sa 3 points, go near to the basket Yes. para makuha lang natin. Or at least go to the free throw line. Yes, coach. Yes, coach. Uy, nice fake. Nice fake doon. A very good move yun. Ayan, tinapon. Ni Barameda. Another turnover. Siguro kailangan mag-slow down a bit Oo. ang Team Pulangi dito. Medyo masyadong nagmamadali. Aquino, there. A good silky smooth finger roll. Ayun, medyo nakaka-shoot na yung coach, yung UWAS. Nakaka-adjust na rin sila. We do have a definitely good weather right now. Damang-dama natin ang init. Yes, coach. Parang summer lang. Summer na summer. Sana aircon na dito. Pero okay Kung gaano kainit ang panahon, ganun din kainit ang bakbakang ito. Totoo yan. But right now, Team Pulangi enjoying a 11-point lead with under a minute to go for our first quarter. So sa pag-uusap natin, coach, hindi ko minsan nahalata ang oras. Oo nga, coach. Bilis lang ng A oras. minute na lang tayo, takbuhan lang ng takbuhan ng mga players Ang natin. bilis. Well, this is expected sa ating ball game right now because this is their first game. So definitely, yung tempo nila talagang fast-paced Fast yan. break. Puro fast break. Puro takbuhan. Yan mangyayari talaga dito. As you can see naman, yung mga players nila, mga babata pa eh. Talaga. Definitely, talaga. We have another player here, Mickey Laguna, checking in for Hafer Mondragon. Another Daraga native. Ay, oo. Kaya maraming sumusuporta niyan ngayon dito. Sigurado yan. Laguna, yan. Kakupulot agad ng kanyang unang rebound. Binigay kay Selada. Sila daw. Tangkad pero marunong dumala ng bola. Salting. Nice show off doon si Rokid. Nice. Nice Better pass. shot. Better shot lang sa Team Pulangi. But that was a good show off ni Rokid doon sa gustong gawin ng Team UWAS. Totoo yan. At Team Pulangi rather. Moving pick. I guess, Coach, kahapon din, yun din sa broadcast namin, I'm telling our viewers na minsan, the ball screen, minsan may kasalanan dun, yung player na ini-screenan eh. Yes. He is not waiting for that ball screen to be set up. Totoo So, yan. ang tendency, gumagalaw pa yung screener, na cross ka na dun. Nag-a-adjust yung screener, coach. Yes. Supposed to be, yung nagdadala ng bolas, nagagamit yung screen. Yung Yes. dapat mag-a-adjust. Yun din ang part ng game ng Golden State Warriors. Pero at sa ating first quarter, ang ating score ay 22-8 lamang ng 14 at the early part of this game. Ang Team Pulangi, tingnan natin kung makakabawi ba ang Team UWAS. Magbabalik po kami para sa second quarter of action for this ball game.
And we are back to our second quarter of action. Andito pa rin tayo live sa Daraga Covered Court sa Municipality of Daraga dito sa probinsya ng Albay. At napapanood nyo pa rin po ang AKB Cup 2022. And you can watch us live sa Ako Bicol Online TV. Okay, coach. So insight lang sa sa UAS team. So ang coach po nila is Don Rabalo, 10 years of coaching. So nakausap natin kanina kung anong advantage nila. It's their height advantage. Tapos reminder lang sila, nire-remind niya yung mga players nila huwag magkumpiyansa. Then third is advantage nila is their import. Then the defense is the key to win the game. So yung mga secret weapons daw nila is the veterans, ang mga veterano na yung mga players nila. Then isa pang reminder sa mga players na be aggressive on the court, huwag matakot. And now, nakita natin that the first 3-point shot made by Caritan, a veteran player who played for the Bicol College Maroons, and maraming mga commercial leagues na rin. Nagparamdam ka agad. Hindi, sakto coach. Muntikan pa yun. Nakamaroon yung isang team, puro pa lang mga marunong Oo. dito. Celada, Ada. nakita natin kung gaano kakulit ang Oo. player. Eto naman ngayon sa kabila, Si ano Ru- naman si Salting. Si Rookie talaga makulit yan. Romero, back to Torres. Torres for Meron yung tira. 3. Wala yun. Rebound, pick up by Caritan. This is another guest player for UAS. Nakuha ni Salting. Salting, 2-on-1. Oh. Meron pang dila factor doon. Minintis niya lang. Ang ganda. This is a good matchup. Rukid versus Salting. Oo, magkakampi yan. Magkakampi to sa Magkakampi yan defenders. Sa defenders. But right now, Ang kukulit niyan, ang coach. kukulit niyan. Kita mo, showtime pa si Salting. Oh. Kaso hindi na-convert Nauna yung basket. ano eh. Nauna yung showtime. As we see Ravalo checks back in our ball game. So bago mag-showtime, dapat convert mo na, coach. No? Sure mo muna yung Sure basket. mo muna yung basket. Kasi pagtatawanan ka rin ng depensa. Caritan. With his patented jumper, wala lang yun. Celada now. Celada hindi pa pinapahinga ng Team Pulangi. Ayan si Rabalo. Ravalo now. Ayan. Tinignan din si Salting with that stare down. Parang ang kinindatan pa si Salting. Oo. Wala na, ibigay mo na to sa akin, tol. And right now, Team UAS climbing up to the ladder with only 11-point lead right now sa ating second quarter. Coach, ano ang adjustment na ginagawa ngayon ng Team UAS? So, maganda na rin yung depensa nila, in fairness. Then, na-stop nila yung mga shooters, na-stop din nila yung mga, nagka-create din sila ng turnover. Then, siyempre, nagkakaroon sila ng puntos dahil din sa turnover ng Pulangi. Alright. And we can see that Team Pulangi is matching up the speed of Yes, Team UAS. yes. And resulting to a lot more turnovers right now. Yes, coach. Yes, Sa coach. early going ng ating second quarter. Cool. We are under 9 minutes of our second quarter. So, and nakikita natin, ang dami-dami ngayon ng tao. Madami. So, I guess we can do our shout out right now. Start na ng back to the And ball game. mayroon palang birthday boy dito sa Team UAS. Sino? Clarence Sarcauga, yung kaninang player. Happy birthday. Happy birthday. Pinapabati yan ni Jairus Nevalga. May mga birthday celebrant pala tayo. Kay dito. Coach Wawi Vista, former head coach ng Bicol Spicy. Good morning. Coach Wawi, idol ko yan. Now Salting to Romero. Oh, nagagawa ng bola. Nagagawan doon. Nagkarambola. Salting. Breaking the defense. Open shot yun. Ang lapit na nun para Tinutok na lang. kay Mondragon. Tinutok na lang ni Mondragon. Ayan na si Rabalo. Ito si Walang bola. Ravalo. Telling his teammate na kalma natin ng konti. Let's do our proper execution there. Ravalo. Nice pass. Caritan. From Corner the shot. corner. Wala lang. This is another player, si Romero, from the Pulangi. Pulangi. Another feisty forward with high jumping ability. Napapansin ko sa mga taga-Pulangi, mga talagang athletic eh. Athletic. Mabilis, athletic. Mga bata pa, Oo. talaga. Siguro kung sa average
age nito, mga nasa 23 lang to eh. Coach. Basket. That's a veteran move. That is a veteran move, stopping the play, waiting for your defender to react, and then fishing that foul. Good play for Reduta. Shout out kay Jat Rosana from UAS. Justin De La Cruz will check back in for Salting together with De Guzman for Torres. Free throws tayo ngayon. Foul. May foul sa mga big man. Si Tan tsaka si Sabater, di ba coach? 22. Si Tan, veterano rin yan. Medyo merong Meron bang initan? konting ano lang. I guess right now, yung UAS pinaparamdam din talaga yung kanilang physicality. Yes. Definitely that will be a big factor here. Totoo UAS yan. right now playing physical. Sabi nga ni coach, huwag matakot. Reduta right now taking the shot. Short lang yon. Rebound. Ayan na. Wala na to. Bilis ng leak out. Bilis ng leak out ng Ilista mo na. Pulangi. Ilusta mo na pag kay De La Cruz. Now Ravalo calling for their play. Nasa wing si Caritan. Ravalo. Still no good. Ravalo right now is 0 out of 4 Sa 3 from the points. 3-point arc. De Guzman to the corner. Justin De La Cruz. Ito Medyo may contact doon pero hindi natawagan ng referee yon. si Tan tsaka si De La Cruz magkakampi yan sa BC Maroons. Reduta. In the middle. Kick out dun sa corner. Wala pa rin. Again, Ravalo is 0 out of 5 right now. And Basket si De La Cruz. Wala. Belong-belo si De La Cruz lagi. right now, I think UAS, this is the high time for UAS to adjust. They are sticking to their outside shooting. And then after that, they are not securing the board. And ang nangyayari, fast break opportunity Yes. para sa team Pulangi. Yes, coach. So, kailangan nila mag-adjust. Medyo attempt lang din sila sa loob eh. So, baka Aquino. pumasok pag sa loob. Another 3-point shot. Yun nga Another lang. miss. Another miss para kay Reduta. De Guzman right now. Sabi ni De Guzman, relax lang. Oo. 5 minutes pa lang. Mahaba pa, Mahaba pa coach. to. Second quarter pa lang tayo. Romero. Pero kailangan maganda yung depensa ng UAS. Second, dapat mag-convert yung mga attempts nila sa basket. So at least right now, they need to look for the inside score. At least locate their big man. Yes, coach. Para magkaroon din ng momentum din sila towards the offensive. Ayan na, De La Cruz. Mondragon. To Mondragon. Meron yan dyan. Kinaldag na ni Mondragon yun. Tough din si Tan eh. Pero Mondragon making sure na makakakuha siya doon ng foul. And he will troop to the line for 2 shots. Republio will check back in for Caritan together with Chope. Pasok yung isang free throw ni Mondragon. Right now, the big development of this game, Caritan having his second personal foul. Definitely, again, foul gaming na naman tayo, coach. Yes nga, coach eh. Mantala, namintes ni Mondragon ang kanyang free throw. Medyo nagiging physical din yung laro. In fairness naman. Chope. Doon. Kaya maraming makakakuha ng foul. Mondragon. So, dapat talaga maiwasan ng UAS yung turnover. Kailangan lang ma-protect yung bola. So, para makahabol sila sa game na to. Nice. Nice dive. Nice dive pero may kasamang tulak May lang. kasamang On tulak. the part of Republio. Kita yun ng referee. Oo. Kitang-kita. Nasa harapan ni ref.
pero sarap, parang ang gandang tingnan, nag-hustle sila Hassle for the sila. ball. Oo. They're fighting for the ball talaga. Now De La Cruz. Mondro, nice pass. Nice pass. High-low play. High-low play. That is a very good pass by Hafer Mondragon. Na nawala yung depensa doon nila on the top, no, coach? Oo Kaya naman. naiwanan na mag-isa doon. Doon mo makikita kung gaano ka-veterano si Hawk. Again, another shot of Ravalo, another miss, another turnover. Prinsipe, Fast break. nagmi-miss sila of those point-blank shots by Ravalo. And then again, they are not defending the transition of Team UAS. Oo, mabagal yung transition defense nila. Ang dami nilang turnovers, ang dami nilang missed shots. Oh, ito. Nakabawi, Pasok. another high-low play din. Meron din sa kanilang sariling high-low play. Dapat talaga coach ma-develop yung mga big man natin sa passing. Yes. So like Europeans, ang gagaling nila pumasa. So hindi lang puro guards dapat pumasa, pati yung mga bigs talaga dapat magaling. Sinimula na yan nila Nikola Jokic. Noon, unang panahon sa Bonis. Sa Bonis. Yan ang mga nagsimula dyan. Si Pau Gasol, yung sa Chicago Bulls, yung Bichovic. Puerto Rican, Sino ba ngayon? nakalimutan. Kukoc. Tony Kukoc, Kukoc. Kukoc. Yan, simula na din doon. Mga good passing big man yan. Oo. Lamar Odom. Ang mga... And hopefully, I guess, na-adapt din naman yan dito locally. Ay, oo naman. De La Cruz. Ang layo nun. Pasok yan para kay Justin De La Cruz. And that is the go signal for the team UAS to call a timeout. Parang binomba ni De La Cruz yun Coach, right now, trailing ang team UAS with a big margin, 21 point. Oo, medyo malayo-layo na yung score. Pero we have also 2 minutes pa sa second quarter, then third and fourth. Kailangan lang nila mag-adjust. Doon yung sinasabi ko kanina, to protect the ball, limit yung turnovers, make shots inside para at least kahit papano. Kasi yung 3 points sila pilit na pilit lagi. So, then yung transition defense nila. Is it, Coach, safe to say na UAS is defending well, but they're not really making those outside shots or talagang minamalas? Siguro isang factor din yun, medyo malas. Then, pero nakikita ko kasi medyo mas maganda yung flow ng offense din ng Pulangi. Okay. Second, maganda yung depensa ng Pulangi. So medyo dito pa sa UAS, medyo pangit yung depensa rin nila. Tsaka yung sa offense nila. Di ba? Republo now, bringing down the basketball. Republo with a nice spin. Aquino, Yan. short corner. Another shot. Wala yun. Now De Guzman is running. De Guzman stops. Pops! Yes! Pasok yan para kay De Guzman. Medyo pumapasok na yung sa perimeter ng Pulangi. Yung mga shooters sila medyo pumuputok na. Celada, nagbumalik na sa ating court. Republo now. Good pass. Kaso, napayungan dun si Chope. Ang haba nung Ang haba. Ang haba nung Having Mondragon and Celada in their front line. yung front line. Mahaba yung front line. Mahirapan talaga dun sa ilalim. But Mas- that was a good pass. Oo naman. So kailangan lang siguro i-kick out pa niya yon. One more pass. Pag ganun yung mga defender mo. Ito. Ayan na, Aquino. Nabitawan yung bola. Celada now. Celada. Wala, naisi na yun. Matik. Sarcauga, the birthday boy. Yun nga lang, hindi pa niregalo nung ring yung kanyang Ayaw tira. talaga. Medyo may malas-malas din na Pero sinasabi nga natin, walang malas pagdating sa depensa. Walang malas sa depensa talaga. It's all effort. Tsaka So- pride pag sa So, depensa. right now, Team Pulangi limiting the offense of Team UAS who has just 17 points in the second quarter. We are already in the under 2 minutes of this second quarter. So, definitely, clicking ang defense ng Team Pulangi. Ay, oo. Kasi yung mga front line nila, maganda yung depensa inside. Nakukover nila yung sa outside. So, definitely maganda yung
yung depensa ng Pulangi po. Then, especially, nagka-converts in the true transition din. Plus, yung perimeter shooting ng Pulangi. Ayan, turnover. Nice pass inside. Okay, pasok. So naka-convert na din yung uwas Yes. inside. And sabi ni Jello Salvador, bangon uwas. Oo, kaya pa yan. Matagal pa. Mahaba pang oras. A 29-point lead by the Team Pulangi. Open shot again. Oh. Pasok na naman yan. Again, sabi natin kanina, Justin De La Cruz missing his shot from the first quarter, but right now, he's starting to get his rhythm. Maganda na yung rhythm ni De La Cruz. Republo, babawiin ba yan? Hindi. But the long rebound will pick up by Republo. Republo now. Tangkad talaga ng front line ng Pulangi. Ayan na naman, one-on-one. Sarcauga versus De La Cruz. De La Cruz all the way. Yes. Inside out coach si De La Cruz. Inside out. Grabe, nakakarami na ito si De La Cruz 40 coach. seconds to play for our first half. Sarcauga. Still no good. Makikita mo rin din dito coach yung Pulangi, yung experience nila. Mm-hmm. 'Di ba? Tsaka yung height. So dun din yung nakakalamang yung Pulangi. Wala pa rin. Sige. Talaga. Maalat talaga ang shooting outing dito ng Team Uwas. Parang may takip yung ring ng uwas. Yes. And then they didn't back down on defense. Yes, coach. So, resulting to another 2 points. And right now, with the last 2-minute mark of our first half, right now, Team Pulangi enjoying a 28-point lead. Medyo malayo-layo na Kailangan yung ibabato na mahihirapan ng Team Uwas dito. Crawling back. Principe, another layup, another basket. So that is our first half. So for our first half, our score is 51-21. A big 30-point lead by Team Pulangi versus the Team Uwas. Magbabalik po kami para sa ating halftime analysis dito lang sa AKB Cup 2022. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang inaming talento, objeto, manalo at
tagaktak ng pawis. Di namin alintana masasaktan, maganda pa pang And we are back sa labanang Team Uwas versus Team Pulangi, with Pulangi having a 30-point lead. Right now, alamin natin, sino-sino ba ang mga leading scorers for both teams? Okay, so ito coach yung stats nila for the first half. So sa Pulangi, si De La Cruz 17 points, 3 rebounds and 1 assist. Si Principe naman 10 points, 2 rebounds. Si Mondragon 7 points, 6 rebounds and 2 assists. Then sa kabila naman sa Uwas, Aquino 4 points, 3 rebounds, 1 steal and 2 blocks. Si Sarquaga 4 points, 1 steal. And then last, si Adan 2 points, 3 rebounds and 1 steal and 2 blocks. As we saw from the early part of this ball game, Coach, nakakalamang talaga ang Team Pulangi in terms of fast break. Ay, oo. Kasi maganda yung depensa nila and then ang daming missed shots ng Uwas. So, nako-convert nila yun ulit again sa transition offense. So, now Coach, what do we expect for the Team Uwas coming into third? They need to make some basket, coach. Especially yung mga easy basket. Kailangan yon. Then second, kailangan din nila pumutok sa outside 3-point shot. So then, yung sa transition defense nila, dapat medyo hassle pa sila doon sa part na yon. Ayun, abangan natin mga kasurog, huwag kayong aalis dahil susunod na ang third quarter of action. Dito lang yan sa AKB Cup 2022. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, lamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminadong progress, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang daro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, drama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasalubo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow,
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako. We are still live here inside the Daraga Covered Court for the inaugural season ng Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Elisaldico at ng Ako Bicol Party List na katabang nakasurpa. And we would like to acknowledge our Commissioner, Mr. Lloyd Rivera. We are in our third quarter action of play. Labanang Blue versus Maroon, Pulangi versus UAS. But now, Pulangi enjoying a 28-point lead. Yes, coach. So, ayun, nakaunang basket yung sa UAS ngayon. So, medyo nabawasan ng konti. Parang magandang pangitain Oo. in the part of Team UAS. Baka pumasok na lahat ng mga attempts nila ngayon. Celada to Gonzales. Wala lang yun. Now, Rukid running. Rukid, Kulit stop. ni Rukid. Ang ganda nung fake doon ni Rukid. Ganda ng footwork, coach. So basically, dapat talaga yung basic talaga sa footwork. Pag-aralan ng mga players. Or De La Cruz. i-practice sila yun. Being hacked by Rukid De La Cruz. Nice steal. Ganda ng simula ng UAS. Ganda ng coverage nila kay Mondragon. Spinning. Yan lang. Tumama lang sa kanyang tuhod. And now the ball will go back sa Team Pulangi. Pero at least makita mo yung effort talaga. Di ba? Kita yung effort ni Rakid trying to score talaga dun sa mga bigs. As we see the Team UAS locating Justin De La Cruz. De Guzman for an open shot. Yes, another three for Team Pulangi. Finally, De Guzman hitting his first 3-point basket. Yes. Baka uminit na yung kamay niyan, coach. Pag uminit din to, talagang problema sa part ng Team UAS. Oh, yes. Oh, yan na. As we take a look at the steal of Justin De La Cruz, Grabe. easy basket na yan para kay De La Cruz. The flash. De A La proud Cruz. native of Pulangi, Justin De La Cruz. Hindi bumabago ang takbo nito ni De La Cruz. Ngayon naka 1-2-2 ang depensa ng Team Pulangi. Hand check foul by De Guzman. Sideline inbound for the Team UAS with 14 seconds on the shot clock. Yes, coach. Ayun na si Rukid. Napansin ko lang, coach, parang walang veteranong point guard yung UAS, no? Wala akong nakitang, di ba? Wala, puro mga bata yung mga point guard nila eh. Wherein si De La Cruz, ito talaga. Batak na sa... Batak na. Kumbaga nga, sabi ko kahapon, ang experience ito may kalyo na eh. Grabe na yan. Grabe na yan. Oh, push. Push doon. Huli yun ng referee. At tumagilid din naman talaga yung katawan. Kitang-kita yung coach. Kitang-kita. That is a easy call on the part of our referee. Yung mga gwapo nating mga referee from SBP. We are under 8 minutes of our third quarter. Labanang Team Pulangi versus Team UAS. So sana makahabol yung UAS dito, coach. So, mababala nila yung lead dito kahit mga 10 going to the fourth. May pag-asa sila dito. Ayun. Narinig ka ni Orada. Si Orada. I mean Renomaro. De La Cruz.
using that pick of Mondragon. De Guzman. Under 8 seconds on the clock. Celada. Ganda ng play. Nice two-man game. Hindi lang na-convert. Another shot. Yung Babalik ang bola sa Team Uwas. That was a good play made by the Team Pulangi. Hindi lang na-convert. Galing sa loob. Galing sa loob, mayroong binalik pasa. ulit sa loob. Yung conversion lang talaga, coach. Celada and Mondragon, if I'm not mistaken, has been a teammate sa MPBL for Caloocan ba? Caloocan siguro yon. Oo nga, tama. Celada, Caloocan yan. So definitely, the familiarization andun. Black. Finally, that was the first stop of Team Uwas on the fast break of Justin De La Cruz. Medyo maganda yung simula ng UWAS. Both offense and sa defense. Celada now. De Guzman. Another open shot for De Guzman. Yes, 3 points for De Guzman. Ayan na, coach. Pumupukol na. Umiinit Pumapasok na ang mga tira. Kailangan medyo umangat-angat na yung depensa. Huwag muna pahawakin ng bola. Deny. Bad pass by Rukid. Another bad pass by Rukid. I think Team Uwas must settle down right now. Oo, coach. Yun ang mga turnovers na gano'n. They are Masakit shooting yun. point blank shots and hindi makapasa ng maayos. Yung setup ng plays nila dapat. I think they have to regroup then. Yes, coach. Ayan na. Adan with the rebound. Reduta to Rukid. Off the glass. Too strong yan. Sayang. Mondragon with the rebound. Sayang ng Gonzales opportunity. now. Running. To Celada. Celada. Kontra kay Aquino. Kick out yan kay Gonzales. Gonzales. Back to Celada. With 10 seconds on the shot clock. Justin De La Cruz. Pihit ni Gonzales. Gandang pihit doon. Good defense sana, but better offense on the part of Gonzales. Yung body control din niya Yes. na binangga na siya in mid-air. Ayan na naman ang fast break ng Pulangi. Bilis ni De Guzman. Nice I'm so setup. impressed to this guy, De Guzman. He has a big build, pero the way he ran, very quick. Oo nga, coach. Meron talang parang arboleda. Parang arboleda. Kala mo, Sa PBA. mabagal tumakbo eh. Gifted sa speed kahit mataba. Ay, hindi naman mataba, kundi medyo Oh, malaki lang talaga broad build. yung body. Oo. As another 3-point shot made by De Guzman. Ngayon, binabaon ng Team Pulangi ang Uwas. Now enjoying a 27-point lead with 5 minutes and 7 seconds remaining on our third quarter frame. Yes, coach. Maganda sana yung simula yung UWAS eh. Naka-convert sila at least 2. Diba? 2 baskets agad. Kaso, medyo nag-miss sila towards the fast break. Then, nagko-convert si De Guzman ng 3 consecutive coach. 3 consecutive 3-point shots. Then, sa fast break. So, yan. Kaya medyo lumobo ulit naman yung lamang ng Pulangi. Right now, we are looking at the huddle of Team Uwas. And I guess they're going to check back in Caritan to provide some veteran experience sa kanilang core. Because right now, their offense is stagnant. Oh, coach, siguro kailangan din makahugot si coach ng isang magic bunot. Magic bunot yung magpapabuhay sa Team UWAS. So, para at least alive pa sila dito sa game na to. Anyway, it's still third. 5 minutes left sa third. So, kaya pa yan. So, wag masyadong mawala ng pag-asa. Ravalo. Tutan Ayan fades na. away. Siguro si Tan, kailangan mag-step up si Tan, di ba, coach? So, para medyo Sabi ni De Guzman kay De La Cruz, saglit lang. lamang na lamang sila. Celada right now. Celada. 1-on-1 against Adan. Celada. Short yun. Sayang. Good Nice defense move. yun. Good defense din yun sa part ni Adan. Now, Republo. Republo.
was fouled by De La Cruz. Rich in foul by De La Cruz. Yun yung pagkakaiba, coach, kasi transition defense ng Pulangi mabilis. Mabilis sila mag-react. Now inside para sa Team UWAS, we have here Caritan, Sarcauga, Republo, Ravalo, and Adan. Republo Nice. with a spin. Kick out kay Ravalo. Ravalo, hindi pa rin talaga makapasok ang tira ni Ravalo. I guess Ravalo right now is 0 out of 6 sa kanyang 3-point distance. De La Cruz. Let's use some clock, sabi ni De La Cruz. Kailangan ni Ravalo din yung inside. May perimeter naman ito si Ravalo. Again, another 3-point shot by De La Cruz, and that time off the glass. Grabe yung 3 points ngayon ng Pulangi sa third, coach. Yan, Malapit na yon. Yan. Si Tan, kailangan mag-step up ni Tan. So, para medyo bumababa ng konti yung lamang ng Pulangi. So, yung But mga veterans kailangan kasi talaga But the step up. problem is, Coach, ang Team UWAS ay grabe. nakikipagpalitan ng score sa Team Pulangi, and ang masakla pa doon, Pulangi is making 3 and UWAS is just making 2-point field goal. Oo, umuulan ng 3 points. Umuulan ng 3 points. So, definitely talagang magpa-pile up ang lamang ng Team Pulangi. And right now, Pulangi enjoying a 29-point lead. De La Cruz. Sana all shooter. Nice crossover doon. Hindi lang pumasok Walang yung finger roll. kumuha ng bola. Bad coverage yun. Part ng De La Cruz. Gonzales inilapit. Off the glass. Wala yun. Rebound was secured by Caritan. They are now running. Ravalo. Muntik pa dun. Matraveling Oo doon. nga, muntikan pa. Si Sarcauga. Alan. Ayan na yung si Guzman. Nagpa-pressure. Foul. Number 9. Republo. Reacting to that contact. Bola. Siguro laro lang uwas. Sige lang. Kasi medyo malayong lamang. Pero as much as possible, kami mga coaches, pag ganyan yung mga situation, Coach Kyle, sabi namin, pababain lang ng pababain yung lamang. So, at least pag natapos yung isang quarter, medyo maganda yung tapos. At least makakakuha ng momentum. So, tingnan natin kung ano mangyari sa fourth. Pero kaya pa yan. As Principe checks back in for Gonzales. Mananatili ang bola sa Pulangi with 14 seconds on their shot clock. Naka-back sila. Back sa inbound. De La Cruz, another shot. Another 3-point made for this De La Cruz. Bomba. Scorching hot na talaga. De Bomba La Cruz. Pulangi. Parang mga bombang Tan to Republo. binobomba yung uwas. Ravalo. Makakakuha na kaya. Finally! Ay, salamat. Finally for Ravalo. Breaking the silence for the team UWAS. Nakashoot din So sa now, Raps. they are making their 3. Now, defend. Oo. They have to defend. Nice D. Nice. Yon, nakakuha ng steal doon si Republo. Let's see kung makukuha niya yung basket. Good defense doon. Si Principe. One-man coverage. Tumatakbo ngayon ang Pulangi. Ganun na lang yung depensa. Taas lang kamay. Straight body. And good box out. Yes. De La Cruz asking for a screen to Laguna. De La Cruz attacking. Off the glass, no good. Ravalo now. Tumatakbo. Ravalo. With that Euro step, ayun. talagang merong takip eh. Linuluwa yung bola, sir. Torres. Wala yung corner shot. Hindi na Ayun. Hindi na inform doon si Ravalo na Takbuhan mayroong ng trailing. takbuhan to, coach. Again, that's the sad part in terms of this team UWAS. Oo.
medyo nakikisabayan pa sila. Yes, you are losing the ball and you don't have any defense to defend the transition play of this Team Pulangi. And then, again, end one opportunity para kay Justin De La Cruz. Yes, coach, siguro sa sunod na practice nito, ang practice nito puro sa transition Transition defense. D. Takbuhan to dapat. Dito din pumapasok, coach, talaga yung effectiveness ng planting rice, yung suicide back Yes. sa training, oo, no? oo. Totoo yan. Yun yung pinaka-paborito ng mga players. Makikita mo to the baseline. Makita mo yung mga mukha ng mga Parang players. tinatawag ang kadami-daming santo. Sabi na, sus, yun na naman kung sa Bicol. Pwede mo. Grabe. Again, sa ating mga manonood, you are watching the AKB Cup 2022. Si Tan. Mamatay sunog din sana si Tan eh. Oo. But I guess his teammate must really step up right now kung gusto nila makabalik dito sa ball game. Kailangan Salting. na team effort. Inilabas na ba si... Tama, nilabas na. Muna, pinagpahinga muna si Justin De La Cruz. Pinalanta ni Salting. Foul on number 9, Republo. Salting will troop to the line for 2 shots. Salting. Ayan, free throws. So, miss yung isang free throw ni first free throw ni Salting. Second free throw, bis ulit. So 30 seconds remaining on our third quarter. Ayan. Sinigurado ni Ravalo. Nakakuha din si Ravalo ng kanyang sariling version of end one play. So Medyo ngayon lang naka-convert si Ravalo. Yung first half halos wala, no, coach. Lahat ng attempts ni Ravalo medyo malas-malas eh. So the last play of our third quarter will probably stop with the Team Pulangi. So the Team Uwas must defend. Oo, coach. Sige lang. Hanggang di na ubus yung oras, di natapos yung oras. May naiwanan Just keep on doon. playing. Overcooks it though for Santos. Ravalo, tinignan pa yung oras. Nagawan. Torres now. Principe. Skies high for that layup. Sinausaw pa ni Principe. 5 seconds. Ravalo. Sloppy play. Another sloppy play on the part of Team Uwas. Coach, right now, we are seeing too many sloppy plays on the part of the Team Uwas. That is why Team Pulangi will end this third quarter with a 27-point lead over Team Uwas. Yes, coach. So makikita natin doon kung gaano kabata yung Uwas. And then, siyempre, yung offense ng Pulangi talagang pumuputok lahat. Yan mga kasurog, magbabalik kami para sa fourth and final action of this ball game. Huwag po kayong aalis dito lang sa Ako Bicol Cup 2022. And we are back sa ating huling yugto ng labanang Team Pulangi versus Team Uwas. And right now, Justin De La Cruz having a 29 points outing dito sa larong ito. Oh, coach. So, on fire si Justin De La Cruz. So, some insight sa Pulangi. So, yung name ng coach ng Pulangi si Coach Peter Encisa, si Sir Pete. So, sa broadcasting din yan si Sir Pete, di ba? So, 7 years of coaching yan si Coach Pete. So,
isa sa mga magaling na rin na coach sa Pulangi. So, ang sabi niya sa amin, yung sa kwentuhan natin with Coach Pete, advantage nila is handa yung team, prepared sila, and dedicated sa laro mismo. So, andun yung pride ng Pulangi. Then, yung secret weapon nila to win the game is stick sa kanilang practice. So, syempre, stick dun sa sistema nila. So, then yung reminders niya sa further players, laruin ng maayos, walang babaguhin sa practice, stick lang sa sistema. So, yan po yung order ni Sir Pete sa kanyang Team Pulangi. So we have there a double foul and the ball will remain sa Team Uwas. Caritan with 14 seconds on the clock. Chope. Ravalo. Malayong tira yan. Hindi ulit papasok para kay Ravalo. Laguna now. Torres on the other side of the court. Torres. Hindi ginamit ang pick ni Laguna. And now being hounded by Chope. Romero to Laguna. Laguna for 3. Basket again for Laguna. Talagang yung 3 points ng Pulangi. Factor. Yun yung Aquino. Wala yun. Torres waiting for his teammate. Now salting. Wala pa Asking nga for the play. Wala Open. pa nga yung shooting ni Torres eh. Ravalo now running. Nasalubungin ni Laguna yan. Ang Wow, kanyang miss. reverse. Another miss. Maalat ang laro ni Cap. Ni the captain. Dinadala na sana niya sa loob, di ba? Kagaya nga nung sabi Going to natin, the basket if na you sana. cannot hit the 3, try to hit the 2. Pero same result for Ravalo. Maalat yung laro. From the corner, salting. That was a foul. Okay, shout out po kay Francis Sales, kay Toy. Toy, kumusta? Romero for a 2-shot. And right now, this is a blowout game with Team Pulangi enjoying a big 40-point lead. Makakabangon pa ba ang Team Uwas? Team Uwas on the floor. Ravalo together with Aquino, Tan, Chope, and Adan. Aquino now drives. He maybe took an extra step pero hindi natawagan. Salting now. Big pick from Laguna. Short stop, Torres. Yun, nagparamdam din si Torres. Taas Aquino now. Taas ng percentage coach ng sa perimeter shooting tsaka sa 3 points ng Pulangi. So ang hirap bantayan talaga coach pag ganyan ng ang opponent mo. As we have a substitution here, Renomaro will check back in for Adan and Rokid for Ravalo. 2 shots for Aquino. Okay, shout out po kay Jake Selamor. We have a 2,200 viewers sa ating Ako Bicol Online TV. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta. And Thank you. mamaya para sa ating games, susunod po dito at 1 o'clock PM will be the battle between Jovellar and Ligao. Next is the Ginubatan versus Libon, Tabaco versus Santo Domingo, and for our main game, Daraga versus Manito. Maganda yung laro mamaya. Chope now with a floater. Wala lang yon. Pulangi is always securing the board. Oo. And ngayon, because of his deficit of this big lead, pinapahinga na nila guy like Mondragon, Celada, and De La Cruz. Sabi nga coach ni Coach Sansay, who controls the rebound, controls the game. Yes.
So, simpleng-simple. Again, another 3-point basket made by Mickey Laguna. Ayun ang kagandahan dito, coach, pagka nakakalamang ka na, naipapahinga mo yung mga players mo. Oo. Alis ma-prevent pa sila sa Na injury, sa fatigue. tapos yung fatigue. Yun lang naman eh. Pinabayaan na lang doon ni Chope, si Salding doon. At least ngayon, yung sa bench player, so they can prove na makakalaro din sila. And Right mapakita now. nila yung talent nila. Right now, Team UAS trailing by 4-6. Another bad pass on the part of Team UAS. Torres. There. Good fake. Salting open for the 3. Wala. Wala lang. Rukid nag-floater doon sa 3 points doon. Ganda. Torres Ganda now. ng rebound. Torres. Gandang bakbakan din yan ha. Torres against Rukid. Romero. Short lang yon. Chope. Bibigay na yan ni Laguna. Easy basket. As we approach our 6 minutes mark of our 4th and final period, Romero. Huwag lang coach na magpakita yung mga taga-uwas na sumusuko na sila agad. Even ganyan yung kalaki ng kalamang ng Pulangi. So at least still you have Please, to fight. right now, even with this big deficit, at least they have to start adjusting and start learning their mistakes in their tinatawag natin na mga breaks of the game. Oo. Learn from mistakes, coach. Kumbaga. We have a timeout here. Team OAS calling for a time. Again, our score is a 42-point lead by the team Pulangi. Coach, anong ginagawa ngayon ng team Pulangi? Bakit meron silang 42-point lead ngayon? Siguro yung pag-distribute din ng bola, okay? Then yung sabi mo kanina, every rebound talaga nasisecure nila defensively. So, kaya nakokontrol din nila yung game. Then, yung shooting talaga nila, talagang pumapasok kada bitaw nila ng bola, pumapasok talaga yung 3 points nila. And then yung mga, di lang 3 points, yung perimeter. Then, nakaka-convert din sila sa fast break. So, kaya halos talaga na-control nila yung game ngayon eh. And syempre, shout out kay Marlo Madrideo together with his dad. Oy, kapitan Kaya ko yun si napapanood Marlo ko sa sila, oo. yung team ko sa ngayon sa NBTC. Yung Gilas Own Style. Oo, shout out sa kanila kay father ni Marlo and kay Lance Granadillos na rin. Oh, si Lance. Katabi din niya nandun. IPSR yan. Oo. I hope this crowd, this Mammoth crowd is enjoying our game right now. Aquino, Rukid, Torre Publo for 3. Still no good. Maalat, sobrang alat ngayon ng Team UAS. Those are better looks. Hindi lang talaga ma-convert. Oo, coach. But definitely, for our next game, we can expect for redemption dito sa Team UAS. Ay, oo naman. Pag natatalo ka naman eh, kasi doon mo ma-realize ko ano yung mga mali nyo during yung game nyo, yung first game nyo. Especially first game. Kung saan ulit sila a-adjust, coach. But definitely, Team Pulangi earning the early confidence and dictating the tempo of this game na madadala nila throughout this tournament. Oo naman. Kasi malaking bagay ito na makauna ka kaagad Ay, oo, coach. sa labanang ito. Sa tingin ko naman yung Pulangi talaga isa sa mga malalakas na team dito sa Ako Bicol Cup eh. Backcourt violation there. Babalik ang bola sa Team UAS. We have another timeout for the Team Pulangi. Okay, 4 minutes na lang sa fourth quarter, 4:18. As we take a look at the Team Pulangi with Coach Peter Encisa. And of course, their coaching staff. Ang ganda nung adjustment din ng Team Pulangi from the get-go of this ball game. Kanina, na-stop nila yung mga kailangan nilang stop. And so far, talagang the distribution is very
big factor for this game. Yes, both offense and defense na dominate nila itong game na to. So, kaya ganyan coach talaga yung kalaki ng kalamang. So, sa was part naman, yung adjustment na lang yan towards yung sa second game nila and mga succeeding games nila. So, this is a learning process din sa Team OWAS. Lalo na medyo bata pa talaga din yung sa Team OWAS. Pero magpo-progress naman itong Team OWAS for sure. The ball will remain sa Team OWAS. Reduta, Republo. Nice pass para kay Rokid from... Kasi coach, makita mo yung pulanggi, yung lean, tsaka yung arm length nila. Di ba? So, kahit maninipis pero, mahaba. yung kanilang reach. Yes, ibang reach nila eh. Nagbalik sa court si Justin De La Cruz. I guess ito na yung binalik si Justin De La Cruz para talagang i-secure na yung panalo, no? Oo, coach. We have a foul there. Ayaw pa magpahinga ni Justin De La Cruz. Again, the biggest player right now is Justin De La Cruz, scoring at 29 points for this game. Mahirap yun. Grabe. Ice cold ba yung tawag doon kay Trae Young? He is Diba? really a berserker. And mind you guys, yung mga kanyang mga 3-point play ay lahat from hindi usual spot. Ay, oo, Ng isang layo. 3-pointer. Malayo. Malayo na talaga. Iba yung range ng 3 points niya. Nakikita mo coach yung mga shooting touches talaga na walang mga awa, Ay, oo. walang tulong ng bounce. Talagang Sa net lang talaga. nothing but the net. Sa net lang talaga. Yung net tumataas pa eh. Diba? Kaya sana all shooter. Lalo na sa 3 points. So kaya Yan yung skill na talagang hindi ko na develop sa playing years ko din. ako coach pa sabi ko pag 40 ko dapat shooter na Oo, sa 3 points. actually sabi ko yung naglalaro tayo sa Divide, tsaka ko na lang na-develop yung jump shot ko eh. Oo nga. And because siguro na rin sa pandemic. Oo. But definitely thank you very much sa Ako Bicol Party List for giving us this AKB Cup. 2 years, almost 3 years tayong walang tournament locally. But right now, we are enjoying these games, these players, and of course, this crowd na talagang nandito to support their teams. Oh, thank you very much Ako Bicol. Giving opportunity dito sa mga youth tsaka yung mga seasoned veterans Kahit natin na yung talagang ma-share yung talent nila. Yung wala na talaga sa basketball book pero andito pa rin. Yes, akalain mo ba naman na almost 3 years walang basketball, di ba? So, this is the start actually, yung sa mga major tournament. So, magandang programa to ng Ako Bicol. Pero hopefully, coach, sana, sunod naman yung mga sa inter-school, Yes. So, Actually, when Congressman Joey Salceda visited the opening ceremony of the AKB Cup, he told the fans that inter-school will be next. nice. Oo. Kong Joey, Dad, sana naman inter-school na, Yes. So, by next year siguro, pwede you're na, second pero set. wala ka na sa panel niyan, coach, kung sakaling i-broadcast. Oo because nga. you have a team. May team ako, yung Divine, yung Falcons. Oo. Anyway, i-interviewin na lang kita. Oo, coach. We are approaching to the 3-minute mark of our fourth and final period. Uy, shout out ko na rin. John Paul Boral ng Perpetual Help System Delta Uy. dyan sa NCAA. Magandang umaga dyan sa'yo, Paul. Si Paul. Kasama ko ngayon si Coach George. Paul, kumusta? Another 2 points for Justin De La Cruz. Oh, shout out kay Carlo Montales. Shooter ko yan sa Gilas own style. Yes. Another score for Justin De La Cruz. That 29 points is not enough for Justin De La Cruz. Yes. Dinadagdagan pa. Gusto pa siguro maging 40. And I guess that is he can get now the record for the highest point made by a player here in the AKB Cup 2022. And syempre season average na lang yan. Season high na rin yan ni Justin De La Cruz. Gusto siguro paabuti ng 40 points to coach ha. Kaya ayaw Oo. pa magpahinga.
Para at least siya yung pinaka magre-record ngayon highest pointer sa Ako Bicol Cup. We have a sub here. Caritan checking back in for Republo. Salting now. Kontra yan kay Sarcauga. Backcourt, good defense by Barameda and Sarcauga. Teaming up to push Salting go to the backcourt. Ito na lang still, pero they trying their best din naman And yung Team now, OWAS. we are under 2 minutes of our play. Tan, At least yung Team OWAS di pa rin sumusuko, coach, di ba? So they are trying another bad pass. their effort para Ramos. ilaro itong game na to. So ganun dapat yung attitude. Rokid, Yung mga turnover. Pulangi defended well yung fast break opportunity din ng Team UWAS, no? Yes, yes. Lalong gumanda yung depensa ng Pulangi. Again, Tawag for sa our games at hand for today, our next game, Juvillar versus Ligao, Ginubatan versus Libon, at our fifth game, Tabaco versus Santo Domingo, and our main game, Daraga going up against Manito. Napapanood nyo kami live sa Ako Bicol Online TV. Lunchtime na, coach. And magbe-break din naman tayo maya-maya lang. At magpapahinga din. Oh, coach, kasi may 4 games ka pa. Oo, 4 Ako, games remaining pa. Last game ko na to dito sa ano. ...53 seconds na lang sa fourth quarter. Yan sabi ni EC Gregorio, grabe ang Team Pulangi. Oo nga naman, with the performance of Justin De La Cruz. Stripped there by Rokid, but the ball will remain at Team Pulangi. With under a minute to go for our game, this is a good outing for Team UWAS. Kahit na nabaon sila ng but I guess they really given this their effort for this ball game. Yun nga lang, talagang the hot shooting ng night, Pulangi. hot shooting day ng Team Pulangi. Grabe yung offense ng Pulangi sa shooting. So siguro scout na ito, coach, ng mga ibang teams natin dito sa Ako Bicol. Caritan, Siguro aabangan na nila ito yung mga shooting ng Pulangi. Barameda with the 2 points. And happy lunchtime sa ating mga viewers and sa ating mga live audience right now dito sa loob ng Daraga Covered Court. Sana po mabusog po kayo. Mm. Sana po mabigyan nyo rin po kami ng pull-up. Salting now, attacking the basket. Wala yun. We have a foul there. Team Pulangi in the penalty. 16 seconds na lang remaining. Naantay na lang po namin matapos yung game. Sarcauga with 2 shots with the 16.7 remaining for this ball game. Again, this AKB Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Elizalde Co at ng Ako Bicol Party List. Outside. Tapikan. I guess ang Team Pulangi dito will just go burn the clock now. Coach. Ubusin na lang yung oras niyan. A very good game by the Team Pulangi. The defense, the offense. Kompleto. Wala tayong masabi ngayon sa Team Pulangi. A total perfect outing. Yes. Na-execute nila lahat.
So hopefully sa mga next game ganun pa rin, di ba? And So- syempre ganun din naman dito sa Team UAS. I know for sure na meron tong ibubugang team na to, and definitely this is a team to watch throughout the tournament. Oh yes, coach. Talented naman yung mga team UAS eh. So malamang mga next game niya, good performance na yan. So there you have it. Okay. Team Pulangi getting their first victory here in the AKB Cup 2022. For our final score, 103-67, Team Pulangi beating Team UAS in a beauty of a basketball. Yes, coach. So yung offense nila talagang umuulan ng 3 points, coach. Then the perimeter, then the fast break, lahat talaga halos kumpleto yung pinakita ng Pulangi dito sa game na to. And then they really anticipated the fast break offense din ng Team UAS, resulting to the turnover, pero etong Team Pulangi naman ay madali nila na-convert yung kanilang mga Yes. turnovers ng kabilang team. Yes, totoo yan, coach. So yung sa UAS lang medyo even open shots, medyo hindi pumapasok. Then ayun. Okay, Kaya na- for our player of the game, sino yan, Coach George? So our player of the game for It's none today's other game, than- none other than, wala nang iba, from Pulangi, Neil Justin De La Cruz, a total points of 34, 5 rebounds and 4 assists. Wow, Just grabe. a stellar performance by Justin De La Cruz, tallying at 34 big points sa kanilang unang sabak dito sa AKB Cup. And then, wala na tayo bang masasabi pa sa Team Pulangi. And then, let's just hope for a redemption dito naman sa kabilang team na Team UAS. Again, this is your AKB Cup. Nakasama niyo po Coach Kyle Marilla together with Coach George Serrano. magbabalik po kami para sa susunod na mga laban para sa AKB Cup 2022. Maraming salamat. Huwag po kayong aalis. Maya-maya lamang matutunghayan natin ang labanang Hobeliar versus Ligao. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng paus, di namin alintaya masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uwi